guys, mag-uumpisa na tayo sa ating niluluto. Para mama mo. May matutumba yung pagtayo mo. Sandal yan ang diretso. Mantika. Kaya nagtatanong wala lang pagkatulong. Sus. Oo, lagi na lang yung ko eh. Sunod, bawang. Luya. Mga pampadagdag palasa lang yan sa ating kalabasa with meatloaf. Kamatis. Bango. Sunod na natin ang kalabasa muna kasi alam niyo naman ang kalabasa matagal lutuin. Ito muna ang unahin natin, tapos panghuli na yung ating meatloaf. Sabi nila ang kalabasa pampalinaw daw ng mata. Totoo ba yun? Comment lang kayo kung totoo nga bang pampalinaw ng mata yung kalabasa. Ang alam ko pampalinaw ng mata pera. Nalalaki talaga yung mata mo pag nakakita ka ng pera. Di ba guys? Mahirap pala magluto tapos nagbe-video pa. Hindi mo maayos. Video pa more. Ito lang ay share ko lang naman sa inyo itong aking niluluto para may optional tayo. Ang hirap ko yan mag-isip ng ulam may natin araw-araw. Pero mas mahirap naman yung iniisip mo wala kang pambili.
Diba? Yan. Tapos didagan natin ng konting tubig. Siyempre, lalagyan natin mineral. Ano natin? Tapos pag medyo ano na siya,